Hello, ako po si Dominic Francisco, and for this tutorial po, I will teach you how to set up the Windows server for the domain user creation. So yan, syempre po, open nyo po muna yung VMware nyo po, tapos i-run nyo po yung virtual machine na may Windows Server 2016. Tapos here sa pagka-open nyo po dito sa sa screen na to, ang una nyo pong gagawin is pindutin yung tools, Active Directory, Users and Computer. Tapos pindutin po natin yung domain name natin, i-expand natin po, extend. Tapos ayan, makikita yung mga users. Tapos right click po natin, new user. Gagawa po muna tayo ng personal account. So first name Dominic Francisco. So user login name is Dominic Francisco. Tapos next lang po natin password. Yung matatandaan nyo lang pong password nilagay nyo. Isa lang po yung ginagamit ko password. Tapos uncheck po natin itong user must change password at text on. Uncheck po natin yan. Tapos next, let's finish. Tapos next po gagawa po tayo ng user para po sa IT expert. IT expert. So user login name is IT expert. Next, password same as before. Yung input nyo pong password matatandaan nyo po, madali nyo pong tandaan. Tapos next, tapos finish. And lastly for gawa po ulit tayo panibagong account for clerk. Next lang po. So yung matatandaan nyo pong password. Tapos yun, uncheck po ulit natin yun. Tapos next, tapos finish. Tapos gagawa po tayo ngayon ng group. Right click po natin yung user na folder, new group. Tapos group, input natin po yung group name, group department. Tapos leave natin po as is yung mga option dito. Tapos click natin yung OK. Tapos hanapin po natin yung group na ginawa natin. Group department. Ito. If I'm correct. Tama ba? Yes, ito. Right click, properties, members. Wala po tayong members. So, paano tayo mag-add? Ang una po natin gagawin is mag-add po tayo ng members. So, ang una po natin gagawin is sa clerk. I-add po muna natin si clerk. Right click, properties, member of, tapos add group, tapos group department. So kailangan po yung valid na group name po ang i-input natin dito, kasi po pagka invalid na group name po hindi po siya gagana. Tapos ayun po, kailangan po talaga valid na group name. Kung ano po yung in-input yung group name ko sa kanina, yun po ilalagay mo po dyan as is po, kahit malaki, maliit na letters. Check name po natin and valid po yung group name. Tapos okay po, apply, tapos okay. Tapos same din po sa IT expert, ganun lang din po gawin natin. Properties, member of, add group department, input yung group name natin, check name natin kung valid. Ayan, valid naman po. Okay, apply, okay. Tapos tingnan po natin yung group department po natin. Right click, tapos
properties. Tapos tingnan po yung natin members. Ayan po, may mga members na po tayo. Tapos shared folder po. Tapos gagawa po tayo ng shared folders. Right click natin yung user, new shared folder. Pangalan na natin po ng share network path. So yung network path po natin is yung domain name po natin. Tandaan po natin yung work group natin, yung domain name, dominicserver2016.com / which is yung maging server natin, dominicserver2016.com. double check natin if tama yung spelling. Yes, tama naman. /share /share. Tapos pindutin lang po natin yung okay. Tapos yung share folder na po tayo. Shared folder na. Tapos po sa server folder users naman po tayo. Maglalagay tayo ng server folder users. Punta po tayo sa file explorer. Dito sa this PC, local disk C. Tapos right click po tayo, create tayo ng new folder, domain user, users. Right click natin, properties, sharing, shared with po tayo sa administrators po na may permission level na owner. Then sa owner, share dom server 2016 pala. Yan, ulit. Dito. So, pagkatapos natin mag-create ng domain user, right click, properties, sharing, share. Tapos sa administrator naman nakalagay owner permission level na owner. Tapos share natin yan. Tapos tandaan nyo lang yung dom server 2016 domain user. Tapos okay, done. Tapos close natin to. Punta tayo sa user, Francisco, properties, profile, dom server 2016 domain user, username. Ayan, copy paste lang natin to. Apply. May S kasi. Sorry. May S pala. Kailangan yan talaga, kailangan precise, kailangan saktong-sakto yung path name. Ayan, okay. So, tingnan natin kung gumana siya. Nag-create siya ng folder. Ayan, nag-create na siya ng folder. Ganun din po lalagay natin sa IT expert. Right click, properties, profile, connect to H. Ayan, copy paste lang natin yung kanina, dom server 2060 / domain users. Ayan, yan na magagana yan, walang S. Kailangan saktong-sakto lang. Ayan, tapos user, supply. So okay, let's check lang ulit natin. Ayan, nag-create na po siya ulit. Tapos yun lang po for this tutorial. Thank you